Dein Sohn hat keine Haare, aber der hat noch hier ein bisschen Haare. Und du hast eine Jungfrisur. Sag hallo zu Oma, Fiona. Hallo Oma, Elsbeth. Ich hab schon. Hallo Oma Mosqueda. Das ist Oma Schulte. Ja, Oma Mosqueda. Martin. Du musst so an, immer wohl. Und lachte so ein bisschen genau wie ich. Und ich konnte nichts sagen, noch nicht, aber nicht. Ja, klar. Weil ich war aber, ich weiß es. Activated. Und man wieder guckt. Philipp. Activated. Ja. Das ist genau das, genau das. Aber das kann ich so ganz genau. Irgendwann sehen wir uns alle wieder. Papa ni Ate Michelle. Oi. N-O-O. Ate Michelle. Hey! Aber nein, noch nicht. Feliz Navidad, noch weiter. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Hey! I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Okay. Philipp. Wow. Schau mal. Cute. Philipp, da hast du noch Philipp. Einer noch Philipp. Dein Papa hat noch was für euch noch. Am Ende. Aber am Ende. Wenn Papa am Ende ist, dann. Wow, Michelle. Eine Perücke? Sieht so aus, oder? Ja, warum hast du Perücke? Papa. Warum hast du Perücke bestellt? Weiß nicht. Ist egal, auf keinen Fall ein Kostüm sein. Schon? Passt dir? Oder? Was ist das dankbar? Tulungan ng dalawa. Ha? Ich sag, das ist wahrscheinlich abhängig von den Erwartungen, die sie haben, ob sie richtig werden oder. Wow, schön, Weil ich weiß Fiona. nur, dass das Geschenk, was ich für Fiona und Philipp habe, wenn sie es kombinieren, macht sie es bestimmt glücklich. Daddy, schau mal. Wow. Study. Sag mal, Fiona. Study. Wow. Holst du das jetzt? Ja, ich hole das jetzt. Schau mal. Wow. Mama, Wird das Geschenk mich glücklich machen? Wird das Geschenk glücklich machen? Mich. Hm? Wird das Geschenk mich glücklich machen? Mir auch. Nein, Michelle nicht. Wieso? Alles gut. So schlimm ist es auch wieder nicht. Was ist das? Ja, was ist das? Für dich? Was ist das? Für dich? Wow. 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 Bitteschön. Oh, Philipp, bist du nicht glücklich? Ja. Wenn ihr beiden kombiniert, könnt ihr euch bestimmt was Schönes dafür kaufen. Wenn noch was fehlen sollte, tue ich vielleicht noch was dabei. Ein schönes Spiel oder so. Den ist normal. Was hast du noch bekommen? Wow. Tingnan po na yung niluto ni Martin. Tagal-tagal ko na hindi kumain ito. Sarap. Maanghang. Wow, danke Mensch. Ah, das ist die Spaghetti trotzdem so benutzt? Ich dachte, Ja, natürlich habe ich die benutzt jetzt. Ja. Das sind doch Nudeln. Okay. Wow, sarap naman. Yan ang kakainin namin dahil pupunta dito si Raquela. Dukot. Dami ko? Dami? Sarap daw ang luto ni Martin. Sa teleka. Pasta. Ja. Pilipino. Dus nog kunnen naar de leer, bedoel ik. Hm? Oi, beide. Du musst jetzt lernen, Reis essen. Kochen. Reis essen, das kann ich. Nee, meinte Reis kochen. Eis kochen ist ganz einfach.
Wenn Rakela nicht mehr da ist, kannst du trotzdem reisen. Es gibt nichts Einfacheres als Reis. Wow. Nudeln. Sorry, wag me niet Ja, gaan. Reis ist leichter. Huh? We didn't give. Wow. Wow, so wow. We have now. Rakela, guck mal, was steht da. Und ich kann da nicht verstehen, also das steht alles auf Deutsch. Ja? Was ist denn? Auf jeden Fall, das ist sehr schön. Perfekt für euer großes Wohnzimmer und großes Sofa. Große Decke. Ja, das ist richtig schön. Das ist sehr warm. Haben wir auch. Ja, das brauchen wir jetzt, glaube ich, nicht etwas. Ah, Doch, das ist schön. Mach mal auf. Ja. Blankett. Guck mal, welche Farbe. Leider nicht schwarz-gelb, aber dafür schwarz-weiß. Was ist schwarz-weiß? Schwarz-weiß. Außen ist schwarz und innen das fällige Kleid ist weiß. Ay, nagkuha ko. Tanawa lang sa color. Sehr schön. Ano ba? Gift. Sehr Gift. angenehm. Nee, das nicht Tobias. Da unten. Die kleine, die weiße. Das ist von Rakela. Das ist mein Geschenk. Das ist mein Geschenk für Rakela. Bisita laki. Wieso? Deswegen habe ich gesagt, Tischerbrunn. Wow, sabaw. Das ist sehr schön, dicke, warm. Haben wir auch so. Also richtig am Frieren. Sehr groß. Sich eine Minute in das Ding ein. Aber Und der wird warm. Nein. When you're cold. Ah, so. Das ist sehr groß. Fast 3 Leute, ne? Okay. Ja, 2 Erwachsene. Wow. Ano nga, mahulog ka. Perfume? Tanawa, oy. Ah, so. Oh, Wow. kagamay po ano eh. Muring mahal ba na? Ingan ito, gi-open sa anak ni Kuan. Lipstick niya? Lip gloss. Awesome. Wow. Dior. Ano yung bago? Ano yung kay ganahan bago? Saan na ito open? Lip ba? Dili mo na siya, no? Dili mo na siya dark. Mga ano na. Masa? May serum. Serum? Okay, plastic. Wala mo rin. Awesome. Try daw, perfume kila. Nakagayawag regalo ang Rakela. Cute kayo, no? Ingan naman sa dang ay katong set sa mga pahamot sa Yan yung regalo ko kay Rakela. So, dang gesalte family. No more. Free for next year. Diese Frau, die haben ganz reich. Und da haben die ein bisschen putzt. Die eine ist eine Mädchen, die eine, Iris. Iris hat doch den Uli geheiratet. Du meinst jetzt Veronika. Veronika von Heinrich. Die älteste. Von Heiner, die älteste. Ja, die hat doch ihren reichen Mann gefunden in Köln. Steuerberater. Und Treuhandbüro. Ja. Von einer Klientin haben sie mal ein paar Millionen geerbt, weil die hatte keine Kinder, aber Millionen am Konto. Und weil niemand da war und die den immer die Steuern gemacht haben, hat sie denen das mal gemacht. Ja, ne? Teufel kackt immer am dicksten Haufen. Great. Die haben da unten in Köln-Sürth haben die ein Haus gehabt, da wo ihr Büro drin war, ganz in der Nähe vom Rhein. Und wenn der Rhein über die Ufer gekommen ist, dann konnte das auch bei denen schon mal ankommen, auch wenn sie noch eine Meter hohe Mauer da hatten, konnte das trotzdem da drüber kommen. Und deswegen ist dieses Haus so gebaut gewesen, dass das, wenn das Wasser da reinläuft, dass das Haus anfängt zu schwimmen. Das hängt dann an Ketten noch fest, sodass es nicht wegtreiben kann, aber das Haus schwimmt dann hoch, damit es nicht bei denen in den Büroräumen kommt. Cool. That's cool. Heftig, was?
Das ist cool. Ja. Sowas kostet auch nur ein paar Millionen. Die haben da so eine Madonnenfigur gehabt, oder die haben sie, glaube ich, immer noch. So eine Holzschnitzerei aus einer uralten Kirche. Auch locker eine Million wert. Also die haben Kohle. Hast du das auch gemacht, Jan? Was? Ja, tust du das auch? Papa, mit einfach diesen. Oh, ist das nicht? Ja, frag mal. Ja. Aber nicht nur eine. Ja, Nur eine. Das ist nicht schön. Lass den mal wieder wachsen jetzt erstmal. Hast du vergessen? Ja, wird öfter gewaschen, aber Ötze bitte. ich habe so eine trockene Haut, das schupft bei mir immer sofort alles wieder. So kaputt meine Haut. Ja, einer kriegt was. Ja, bleibt nie aus. Ich habe ihn doch hier drin. Dann können wir singen. Abends nur. Aber bei Bayern auch nicht. Einmal nur. Einmal muss nicht. Und dann noch weiter nach Röthe. Ja, da sind Blumen alle am Nee, musste ja gehen, als die Filipinos kamen. Ja. Jo, das fand ich schade. Yan daw dito eh. Tama. Ay. Oh, ang puti naman ng anak ko. Christmas, bye. Merry Christmas, everyone. Thank you for watching. And please like. Ang bango ni Fiona eh. Mama, wir brauchen die noch nicht mehr. Was denn? Nein, noch nicht nach Silvester. Am 5. Januar, das ist die 3 Königin. Dann kommen wir schon abmachen unsere Weihnachts. Sabi niya, tanggalin na to yung Christmas. Sabi ko, wala po. Bago pa rin. Ngayon pa lang nag-start ang Pasko. Tanggalin na natin. Kaya excited po niyo Where's mo eh. Daddy? Bring Tante Raquel on, Toby. Big. Ang saya-saya po ni Fiona sa kanyang regalo. Lahat po ng regalo ni Fiona ay sa Timo in order dahil siya po yung mismo ang nag-order at siya po mismo ang namili kung anong gusto niya. Sinabi lang niya sa amin at in order ko. Buti naman dumating bago magpasko kaya lahat ng natanggap niya ay galing kay Timo. Itong suot ko kay Timo din to. Itong suot ni Fiona din kay Timo din. Yun yung natanggap natin nung binigay ni Timo. Yung kinuwento ko po sa inyo last time. Yun po yung kay Timo. Marami pong magandang mabili sa Timo kaya wag po kayong wag niyong kalimutan na tingnan din ang Timo kung anong mga tinda nila. At ngayon lang po ako nagka-oras na mag-video dahil simula kahapon nagsalo-salo kami, kapatid ko. Dito lang kami sa bahay. Bali si Raquela doon naman sa pamilya ng kanyang boyfriend niya. Tapos sabi nila sa 25 sila dito pupunta sa amin. Doon sila sa Noche Buena sa 24. At 25 dito sila sa amin. Kaya kagauwi lang nila. Kumain kami. Nagluto si Martin ng kanyang yung seafoods na may yung pasta ba. Tagal ko na hindi kumain yan. Yan talaga yung nirequest ko ngayon na lutuin ni Martin. Tapos nilutuan ko lang si Tobias ng manok yung pinsan ni Martin dahil hindi siya kumakain ng kaya lang ang anghang. Pero dami din yung nakain niya. Meron pa natira. Kanina po hindi po ako kumain. Ang napakaganda lang ngayon na nagda-diet ako dahil hindi ako kumakain ng almusal at tanghalian. Nag-inom lang ako ng kaninang kape. At ito yung kinaunahan kong kinain yun yung pasta ni Martin. Kaya parang balance lang yung mga kinakain ko ba. Hindi nadagdagan yung timbang ko. Parang balance lang siya dahil hindi naman madami din yung kinakain ko sa araw. Kahit hindi siya katulad nung nagda-diet ako, nung nag-diet tayo, hindi siya katulad kasi nung nag-diet talaga ako, pa konti-konti lang talaga yung kinakain ko. Ingan kasi nito yung mga kapatid ko, di ba? Alam naman, tingin lang ako sa kanila, kain sila. Masarap yung kumain kong marami, lalo pag nagkamay, lalo na pag may kanin. Kumakain ako ng kanin, pero konti-konti lang naman at saka hindi naman araw-araw kami nagkakanin, pati doon sa bahay. Yung kapatid ko, sinanay ko din na hindi araw-araw nagkanin. Pero nilulutuan ko naman siya ng mga pagkain na kung ano meron kami dito para naman matikman niya. Hindi lang yung mga puro Filipino food yung pinapakain ko sa kanya. Sandali lang naman siya dito. Kaya mas mabuti, mas maganda kung mga pagkain ng mga German din yung mga tikman niya, di ba? Kaya okay lang yan. Ginawa pa niya kila yung buhok ko. Sabi niya magpagupit daw ako ng buhok dahil dami po na
Tanggal po talaga sa mga, ano ko ba, nangalarot. Sa Bisaya pa, nangalarot siya. Kaya, napagupit ako. Kung makapunta ko ulit sa Bon, baka si Mars Stephanie yung, ano ba, para makatipid tayo ba? Magaling mo yung magupit si Mars Stephanie. Saka ano lang naman siya. Hindi naman niya, dali lang naman ikat. Ano lang ba, parang ikat lang siya konti kasi sobrang haba. Kasi po, sobrang haba na kaya pagupitan ko siya ng konti lang, kahit konti lang. Yun nga pala, ang ating mga kinakain ng Pasko. Grabe, wala talagang diet. Pero buti na lang at nagkocontrol naman ako. Hindi talaga tulad noon ba na, parang wala nang bukas kung kain ng marami lang. Pero ngayon, limit na talaga ako. At kasi baka babalik na naman yung timbang natin, no? Tapos maghihirapan na naman tayo mag-diet. So, di ba madali mag-diet, nahirapan ba ako po? Muntik na nga akong sabi ko, bakit ko pinapahirapan yung sarili ko? Basta dami akong iniisip nung time na yun ba? Pero nakaya ko naman at nabawasan din tayo ng 12 kilos, no? Sa mula nung dumating yung mga kapatid ko, parang hindi na bumaba yung timbang ko. Ewan ko. Kasi, nga, kumakain din ako paminsan-minsan. Kumakain ako ng kanin, pero hindi naman talaga asing sobra-sobra. Yung tamang-tama lang din ba? Pero, at least, hindi naman siya tumaas ulit. Okay lang ganun pa rin siya. Basta hindi lang siya tataas kasi para hindi babalik yung timbang natin noon, mahirapan na naman ako. At, ikuwento ko pa pala sa inyo, yun lang po yung simpleng selebrasyon namin. Kami lang, masaya kami na kami lang. At, babatiin ko po kayo ng Merry Christmas. Sana nag-enjoy po kayo, mag-celebrate kasama po yung pamilya ninyo. Yan po yung pinaka-importante na ditong celebration na to. Yung hindi importante yung mga regalo-regalo, importante yung mga oras na kasama natin yung pamilya natin. Magsama-sama, salo-salo, enjoy talaga yung bonding dahil ito yung pagkakataon na magsama-sama kayo ba? Enjoy talaga nakasama yung pamilya mo, lalo yung mga kapatid mo. At kasi po, kung alam mo lang po ninyo, ito po talaga yung buwan na, ito yung buwan na na-homesick ako dahil namimiss ko yung Pasko sa Pilipinas kasi iba yung Pasko sa atin. Sa atin kasi kahit konti lang yung handa natin, masaya tayo, narinig mo yung mga kapitbahay, nagkanta, nagdidisco sila, maingay. At kahit simple lang ang handa, yung mga tao ay kontento na at napakasaya, marinig mo ba talaga. Dito kasi, makahanda ka ng anong gusto mo, kahit sobra-sobra. Pero, namimiss ko pa rin talaga yung Pasko sa atin. Yung Pasko sa atin iba talaga yung Pasko dito, tahimik. Parang normal na araw lang. Napakatahimik, umuulan pa, malamig. Yan pa yung hindi mo makumpara sa atin dahil dito, wala ka nakikita ng tao sa labas, nasa bahay lahat. Tapos napakatahimik, parang walang nangyayari ba, parang walang Pasko. Iba talaga sa atin naramdam mo talaga na Pasko dahil yung mga tao napakasaya, ang ingay, at kantahan, pwede ka naman mag-video, no? Pwede naman, iba pa rin sa atin dahil naririnig mo yung mga kapitbahay at nakikita mo. Dito kasi hindi mo nakikita na nasa loob lahat. Yan ang diferensya. Kaya, wala pa rin the best pa rin ang Pasko sa Pilipinas. Yan yung talagang hinahanap ko na gusto kong gawin ulit sa Pilipinas. Kung sakaling yung mga anak ko may sariling buhay na sila, malaki na sila. Pag nasa sariling bahay na sila, may sariling mundo na sila, ganyan ba, yung mga edad nila, pwede na silang, okay na sa kanilang wala silang mama, papa, diba? Kasi pag nag-18 yan sila, yung iba, umaalis na sa bahay, nagsarili na. Kaya, pagdating ng panahon, pag ganyan na yung mga anak ko, lalong tong bunso ko, pwede na ako makapag-bakasyon sa Pilipinas ng Pasko. Kahit kabilang ni Martin or ako, maka-try naman ng Pasko ulit sa Pilipinas. Dahil ngayon, hindi ko kasi yan magawa dahil ang bakasyon ng mga anak ko sa eskwelahan nila 2 weeks lang. Konti lang na oras at saka ang napakamahal po ng ticket. 5 baya kami, no? Tapos hindi pa kami mauwi dahil nga nandyan si Uma walang magbantay. Ayaw ni Martin na dalhin yan siya sa Altenheim. At ayaw din namin na, kaya si Uma dito lang yan sa bahay. Dahil sa bahay, yun yung bahay niya. Dito sila nakatira. At yun yung mga nangyayari, yung mga memory dito. Minsan naaalala niya yan. Kaya,
ayaw namin na dalhin namin siya doon. At ayaw din naman niya. Kaya irespeto namin yung desisyon ni Oma. Kaya hindi na po natin to habaan itong pintuhan natin. Ako po ay magpapasalamat ulit po sa inyo sa walang sawang suporta po sa akin sa buong taon na suporta po ninyo sa akin. Hindi kayo sa lahat po ng nanonood, nagsuporta po sa akin. Maraming salamat po talaga sa inyo. Ito po ay napakalaking bagay po sa akin na kahit mga busy po kayo, marami kayong ginagawa sa mga sariling buhay po ninyo, pero panood pa rin ninyo ako. At sa Team Money din, sa suporta po niyo sa amin. Maraming salamat po talaga. At darating din yung panahon na makabawi din kami sa inyo. At huwag niyo po yung kalimutan, magpipili ako ng 3 mananalo na merong matatanggap na maliit na regalo galing sa akin. Yan po yung papasalamat ko po sa inyo. Kahit maliit lang, at least maka-share man lang ako ng kaunti po sa inyo. Kaya yun lang po. At maraming salamat po sa inyong suporta sa akin. At Merry Christmas po sa inyo lahat. Mag-iingat po kayo palagi. Bye!